Boses mo, boses tagabos. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw, Lunes na naman ngunyan, fetsa 18 kan bulan na Oktubre taon 2021. Ang pagrespetar min na naman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom na sa paghapang niya to kaining kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot permi sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta ang representante po kan Tercer Distrito kan Albay sa Sanggunian Panlalawigan. Ecstasy. Si Provincial Board Member kinatawan Dante Arandia. Happy birthday tabi sa imo kinatawan Dante. Sa muyang amigo para dangog man iyan kang DCGB tabi. Kasabay dyan ang sa muyang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagka-udto. Mantang siguro kamo dyan naghanda na kan pamanggi o kaya pangudtuhan. Sa gabos na pinag-abot kan sa muyang signal digdi po sa probinsya ning Albay orog na tabi ining mga tagaligaspi marhay na aga sa Saindo Gabos. Albay District asin sa Daraga pati na po sa man iba-iba pang munisipyo sa sin syudades kan probinsya ning Albay. Bilog na Kabikolan AM band marhay na aga tabi. Sagkod sa pigabot kan sa puwersa sa luwas kan rehiyon 5. Imaging so nakaantabay po sa official Facebook page sa samuyang broadcast nationwide, worldwide, netwide, online. Marhay na aga hale sa Pilipinas. Tingog Kanbanwaan na nag-imbitar mag-iriba-iba kita sa pagi kan informasyones na nakakalap kan sa indong lingkod katuwang ang news team si Pading Jomar sa 3rd District o sa 1st District. Pading Jim sa 3rd District sa 2nd District si Compadreng Al Armario. Katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, Buda si Luens Nabarcena sa Mobile, si Henry Deboy Mata. Technical control si June Napolis, the man from Poland. Sa newsroom sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya sa lado nasyonal. The man with an eagle eye pag-abot po sa mga bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal. Daing lusot po yan. Mga baretang may epekto sa oral daw na pagbuhay-buhay lokal. News Manager Mardela. Sa Production Center, yaon dyan ang samuya pong Anghel, ang AM kang DZGB AM Angel Mustasa. Sa IT, sindapon enkargado sa samuyang full digital broadcast sa DCGB News Online Facebook asin sa YouTube. Yaon ngunyan si Richard. Ako man po sa indong servidor sa radyo ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sige tabeno, standby all units ta sundan tatulo so bareta kasubago ni Ans manungod po duman sa massive rollout na po ini. Siguro dahil nagdakol na hururon tusok sa nang tusok kan pagbabakuna this time sa level man kan Provincial Government of Albay. Nasa linya po sa tuyang Supervising Administrative Officer tama siguro kan Provincial Health Office si Sir Ryan na Altavano. Sir Ryan, marhay na aga. Thanks for taking our call. Si Pio po kan DCGB tabi. Hi, Mr. Peter Fernandez. Good morning po. Patuloy ako mga naging sa DCGB Diyos Maray na tabi sa ito. Opo, Sir Ryan, tabi, ano po yung roll out kan provincial government? Ano ba? Talagang, kumbaga, ubos kong ubos ni tabi, Sir Ryan. Tudok sa nang tudok, tabi. Go ahead po. Gabi man sa tulog sa langin. Ubus na po iyan dahil dahil na po kita ako araw ka mga nakaagi pong mga vaccination na ikukitan ng mga priority groups. No? So ngunyan po as per advisory ng DOH, so gabos na po na 18 years old pa for all adults po. Pwede na pong magpa-vaccine sa panahon ngunyan. Sandali, nagpuputol-putol tabi, Sir Ryan, ha? Maridayal ako, mari-establish kita giraraning koneksyon. Nagpuputol-putol. Sige, yan. Maridayal kita ta.
importante na ini na maka-diseminar na kita nin marhay sa publiko. Yan, nagre-ring giraray. Ano, Sir Ryan? Hello po. Yan, very good. Okay na ang signal. So, ara mo, Sir Ryan, napaapod tabi kami ta importanteng matabangan tanan publiko and the government, particular an probinsya ng Albay na maka-attain na kita kan halangkaw na porsyento kan pagbabakuna tabi sa Ryan. Iyo po, tama po sabi iyan Mr. Pio. Kasi sa panahon ngayon, medyo ababa pa po ang turnout sa tuya pong vaccination. No? Kung hihilingon ta po, nasa 900,000 plus po ang tatuyang ang target para sa probinsya ng Albay. Pero po ang porsyento pa sa nakatatuyang natatapos is nasa 19% pa lang. So ababa pa po sabi siya. No? So actually, ang coverage pa is total is 987,196. Pero po ang nakapag-first dose pa lang, ang total is nasa 26%. So medyo arayuon pa po ang na maatinta itong tiga-apod ng herd immunity. Now, very much concerning ini, Sir Ryan, ang target ng populasyon, all in all, itong susug sa criteria kan DOH is more or less 900,000, tama tabi sa Ryan? Oo, 987,196 to be exact sabi. Opo. And out of that number, pira pa sa na as of latest count ang kompletado ng bakunado over? Nasa 26% pa lang po sabi ang total target ang nababakunahan. So more or less mga nasa 300,000 plus pa lang. Ayun, nasa 300,000 plus more or less pa lang. So, sa indong pag-i-estudyar kan, hababa pang yan si Ryan. Sorry, Sir Pio, nasa 200,000 plus pa lang po sabi. Come again? 200,000 plus pa lang. Ay. Kasi 26% pa lang po siya. Ayun, 200,000 plus pa lang out of the 900,000 more or less. Kung i-convert sa porsyentahe, dai pa nga ni mina 30%. Dai pa po. So hababaon ning marhay. Now, ano po, iyan na po ang naka-trigger kung massive rollout na kita ka na vaccination po sa aga? Saro po yan sa pigaano tatanganing makalangkaw ta po ini, no? Pero ina nga ni po ito sa naging concern akan mga panahon kung natatama po ang naging turnout ng vaccination dahil nga ni po kakulang ang mga bakunang nag-aabot. No? Pero sa panahon po ngunyan medyo pa sige-sige na din ang kaabot yan sa tuyang mga bakuna, kaya nagkakaigwa na po kita ng mga massive rollout ng vaccination. Iyon, opo. So nahahali na, so primerong rason na kulang sa bakuna, kaya ito nagparaharanap ang tabuhain man ngayang bakuna, gusto mo pa bakuna, daing bakuna ngunyan, uya na, nagbubo na ang bakuna tabi sa Ryan. Yes, kaya nga ni po tabi, ano na sa pig-open na sa pagkabot po ng mga adult population na di pa po nakakapagpabakuna, na ngunyan po pwede na sila magpabakuna. Kung natin po magagawa kita ng A1 para sa mga health workers, A2 para sa mga senior citizens, ito sa mga pig-irino ta. Pero ngunyan halos na-cover ka naman po sa tuya pong mga priority group, A1, kaya po pig-open ka na sa mga priority. Priority tawong babakunahan. So sa madaling sabi, dahil na itong mga klasifikasyones, pag 18 anyos ka pa itaas, sige na, pwede na tabi sa Ryan. Yes po. Pataas po sabi. Pwede na po magbabakuna. Paano ang pasistema tabi, Sir Ryan? At sa Samoya po, sa provincial government, Albay po, sa Panginoon ng Sara, so nag-open ang aldaw na vaccination activity po sa Albay Astrodome puhon po sa aga, October 19 hanggang October 20. So, igwa po ng mechanics sa may bigtao kung paano po sila sabi makaka-avail ang pagpapabakuna kasi kay kwanta po i-control ang tao. Kung i-open na po inipagabos, sigurado po na dakulo na naman po ang mapasiriling na mga mapabakuna. So, tangani po na maibitaran ta po ang pagsusukan ng tao. Nagpa-pre-registration po sabi kami sa paagi po ng pag-text duman sa numero sa UMI o kaya po sabi duman sa samuyang Facebook account kang Albay Province Vaccination Facebook. So kung sisay po so naka-text or naka-message po duman, tigsimbag po ito kan samuyang staff
and tigtawan po sabi isinda ng schedule. Kaya po, ang pag-i-expectar mi lang po na mapasiring sa aga mo sa 20 po sa Albay Astrodome. Ito po, pinadarahan ngayon mensahe na naka-schedule sa mga aldaw po sabi. Ay, opo. So, ang sistema, Sir Ryan, magiging crowded sinda duman sa pagrehistro gamit ang itong account na pinagluwas nindo publicly through Facebook, either sa text o duman sa account sa Facebook. Pero, pag abot na duman sa aldaw mismo kan pagbakuna, magiging bako ng crowded ta i-schedule na sinda susog sa oras na ipinagtalaan sa inda, Sir Ryan. Ayun po, nagpadara po kami sa indanin confirmation. Halimbawa, nagpadara sila sa Moya ng text, hindi po may mapapakuna sa Moya. Sinimbag mi po ito na kamo po naka-schedule sa araw sa inyong aldaw. Anytime po, alas 8 hanggang alas 4 ng hapon, pwede ka mo mag-participate. So kung nahiling nyo na medyo matawo-tawo pa po sa Astrodome, pwede po sinda bumalik na sa labas between 8 or p.m. po at sa Moya pong schedule kang pagbabakuna. Opo. Maki-announce tabi kang numero na pwedeng i-text tabi. Luway-luway po, Sir Ryan. Go ahead po. Madali lang tabi at tabi ko tabi sir Oho. po maanak mo na ako ng yan po digo. Iyo. So ang dapat po na i-text duman is ito pong number na 0931 94 85 501. 0931 94 85 501. Pakiulit pa sarong beses patabi, Sir Ryan. Makisuyo. Go ahead po. Opo, 0931-94-85501. Ano yan, Sir Ryan? Text lang, no calls, over? Opo, text lang po. Ika-text din na sa pangaran ka nga pabakuna. Kasabay po so sa iyang edad, kuda po sabi so sa indang address. Tapos pag na-receive na po yan kan sa mo yung staff, automatic man po na ililist kami yan. Tapos papadarahan niyo po sinda link confirmation kan sa indang schedule. So ngunyan po, kung halimbawa man po may nag-text na daipa po nin confirmation, meaning to say daipa po ito na-receive kan opisina and daipa po sabi sinda na schedule. Iyo, oho. And duman sa Facebook account, ano po ang account na pwede nindang laogan, over? Ang pwede po nindang dumano na Facebook page, ito pong Akbok. Capital letter A, T, V as in victory, letter O, and letter C. Yan, Upvoke. Okay. Akbok. Oho. Now, naapod mi pa initabi, sa rupang rason is ma-prevent, baka may nagadangog ngunyan, na baka ang interpretasyon open na yan sa public bananggan, anytime pwede sila magpasiring sa Astrodome, tiba igwanin araw ka na mangyari, anong sa tuya ka na preparasyon, tanganing masolusyonan, kung igwaning araw ka na mangyari, decidido na ngayon kami, mapabakuna na kami, pero dahil man kami nagkaparehistro, duman sa number na text na buda sa Facebook, anong gigibaw tatabi sa Ryan? Ang mangyari po kayan, kukaon nilang po ang sa indang pangaran po sa indang mga contact details, ngayon po na din na sila makisabayan pa po kung halimbawa man igwanin pila sa aga, hindi i-schedule mo po sa kasi igwa pa po kami mga masunod na schedule. Ini pong pre-registration na pigigibo mi po ngunyan is para lang po mag-igwa kita ng crowd control. Na kung i-open ta po iyan, baka dahil ka masunod po itong health protocols na big papautob po sabi sa katuya. Actually po, duman po sa confirmation na pigpadara po ka sa Moya staff, nakakaag na po sabi duman kung ano ang mga dapat na pag-attender po kang vaccination. Duman po dapat solo. Face mask, face shield, tumistansya, ng tarong metro, egwanin pila, magdara ng alcohol, sanitizer, magdara ng ballpen, nirao na po sabi naman. Mga paalala, mga vaccine. So, if ever naigwanin arog kaan pala na dahil naka-pre-register, igwa man yung proseso kamong nakahanda na maipasabot sa inda ito, over? Oo po. Pero saan po na dahil natin damabo yung magpasiring naman sa venue, aram ko, madalion po na nabaritaan kang ipata pong mga albayanong kairibahan na aram po kahit ang magiging proseso. No? Mas madalion na lang po itong pag-text or kapag naman sa page. So, automatic po na nasimbag eh.
So sa ngunyan po nga ni, itong so, schedule sa agad. So hapon pa lang, na-reach na po kung pira to target na for tomorrow eh. Kaya ang schedule na ngunyan na pag-entertain kan sa muya pong mga staff is sa pizza 20 na. Pero nakul pa pong slot, kaya no worries. Magpadala lang ng mensahe, magpadala lang ng text sa muya po. Sisimbagon naman po yan. Dahil na nga nagkakaturog sa mga staff sa kasisimbag na. Kati text ano? Lalo mo niyan, kung Opo. nadangog pa sa radyo, madadagdagan pa iyan. Iyo po. So gustong So may iba sabihon, pa po kami schedule. opo, Sir Ryan, gustong sabihon, sa aga, puno na so sa 19, na-accepta, piga-acceptar na lang mo yan, so para sa schedule, sa Miyerkules, 20. Opo, sa 20 sa Merkules. Tapos iba pa po kaming i-open na schedule, paghihiling nilang po tabi sa availability kang Albay Astrodome. So ma-post naman po tabi kami sa Facebook ni Gov, pangani po na maisihan kan lambang saro. Kung nga rin man po ang nasunod na schedule. Mga series of schedule na po tabi iyan, kasi dakol na po ang vaccine tang papaabot. Ayun, series of schedules na yan, gulpi na ang bakunang mag-abot. Dahil ng rason na, ay man nga bakuna, singiris, kapag di kampanya nga pabakuna, bakuna, uyan na subakuna. Oo, iyo bagay ito pagsasabi ta na kulang to pag-manufacture kan mga bakuna, tadakul nga ni so nangangarai po. Panahon ngunyan medyo naluwag-luwagan na, kaya so mga pig-extra bakuna, papaabot na din po. So hopefully na ma-reach ta. At least man lamang po mag 50%, 60 to 70% towards the end of December. Ano po? Tuloy ta ka makakamit in herd immunity by this year. Iyo. Saro, duwag bagay patabi sa Ryan ano. Primero, sa aga buda sa Miyerkules. So, anong mga klaseng bakuna ang yaon available? May available po tabi kitang Moderna, may Pfizer, kuda may Sinovac. Opo. Kisay ang choice, igwaning choice, naputol ano. Ihaputol ta kung igwanin diretso na magpili sa mapabakuna. Sir Ryan, igwa po nin diretso an mapabakuna kung ngayhabo kung araw kay ning bakuna o ning gusto ko tabi? Pwede man po tabi iyan mangyari. Palagay, siyempre, kaipuhan po na kung ano ang so i-recommendar ka to. Kasi maski ini ang gusto sang bakunahan, pero di man masang-ayon sa kung anong saludi ko kita sa presente mo niyan. Siyempre, di man po pwede ito ipirit na talaga po ang pwedeng ibakuna sa ita. Ayun, oho. Now, sa rupang concern, before I let you go, ano ang naging rason na tahababaon patabi an sa tuyang attain na porsentahe kan pagpabakuna province-wide? Go ahead po. Saro sa nagiging rason sa nahihiling ka po ngunyan, ito nga ni number 1, kulang pa mag-ilan sabi ang bakuna sa abot na to. Kasi kung hilingon ta po, halos gabos na munisipyo po nag-iiro sa pagbabakuna. No? Pandawa, ang nahihiling ta po is ang tao na mamili na ng bakuna. Kaya saro pa yan sa nagiging rason kung nga kulang. Sa kung dahil nga, so araw ka ining bakuna, abo ninda magpabakuna ng sirik. Naku, Sus Mariosep. Ayun nga ni, ang gusto kang haliyon sa isipan kan lambang albayano, na mas ano po sabi, iyan ang bakuna na iyan, iyan pagbabakuna para sa to, kasi may protection po iyan para sa satuya. Kaya mas ano pa man na bakuna iyan, mag-Sinovac pa man iyan, mag-Moderna o mag-Pfizer pa man iyan, ang importante, makapabakuna, tanganing malikayan ka itong severe or itong risk na pwede tang kahampangan kung sakali man kita makakontak ka itong COVID na ito. How about itong fear na magpabakuna? Anong mga klaseng bakuna? Fear, pagpabakuna. Factor patabi yan sa Ryan? Saro pa ito. Kaya nga nito, pag kumahilig tangon yan, ababaon pa ang porsentahe tatang, lalo itong mga senior citizen. Kumahiling ka po, almost 50% pa lang ang nare-reach ta, no, na mga senior citizens na nagpapabakuna. May nasa 48% pa pong mga senior citizens ang dahil nagpapabakuna. So iba, natagurang naman dating dahil naman yung kaipuhan. Yan nga ni po tabi ang natakot. Kasi maski di ka mo nagluluwa sa harong, pero ang mga pag-iriban nito sa laokan harong, sige ang ruluwa, hindi ang pwedeng maging career tapos ka mo bakunado. Kung ka mo maulakitan, kamuan pwedeng makasapar ng severe. Diba? Yeah. Okay. Sige tabi sa Ryan, kung hindi ka pang gustong idagdag manungod sa impormasyon na yan, please go ahead.
So, mga kapwa po sa Albaiano na di pa nakakapagpabakuna. So, yun na po ang mga oras na ngani na makakapagpabakuna kita. Kung ano po ang mga bakunang niya on po dyan, access taron na po iyan kasi makakatapang po iyan. Katuya sa ngani po ilipay po kita na mapahamak ang katuyang buhay ng dahil lang po kay ng COVID-19. And para man po naman sa mga ma-attender kan activity po ng vaccine, kung boss na mahigpit na pong i-implement po habang po kita nagsasagibo ng pagbabakuna. So yung mas natabi iyan, Mr. Pio Fernandez, maraming salamat po. Pagtabang sa pag-disseminate ng information sa patuya pong mga albayano. Thank you so much, Sir Ryan, sa oras. So yan mga tugang si Sir Ryan Altavano kan Provincial Health Office Albay manungod sa impormasyon na yan. So yan natabi ha. Dai na June so rason na naman na pinagasabi na desidido ngay magpabakuna. Kaya manin bakuna tan mga Pinoy baga lalo so nagaparahanap na sa nabaganin diferensya. Dai na nin rason tao yan na sige na an bulos kan bakuna mala nga ni sa syudad igwa naman 18 years pa itaas ngunyan so poon. Sa aga naman so probinsya 18 years old pa itaas dahil na kaytong mga A1, A2, A3, A4, A4-1, A4-, dahil na. Basta 18 anyos ka pa itaas, sige na. Tudok na tabi, parehistro ka lang duman sa sistemang ipinag-set up kang provincial government o Balbay pati na po kan siyudad ng Legazpi. Tao yan na subakuna. Sarong revelasyon, mainit pang istorya na nailinawas ni Ryan Altavano kan Provincial Health Office Supervising Administrative Officer hababaon pa dyon ang porsyentahita sa Albay pag-abot sa pinagmamaot niya tong herd immunity. 100% dapat makwanta itong sa target population. More or less 900,000. Ang porsyentahe pa sana dai pangani 30% dai pangani kabanga. Taan mga rasones primero su enot kulang mananggad su bakuna. Yan su mga anti-vax mga bakuna sige pa kumbinser na magpabakuna. Yan na su bakuna. Ano na naman daw ang gigibuhon na rason diyon? Ada magpabakuna sus Maria. Yan na po. Gigibukan gobyerno ang gabos, sabi ta na nga ni, the government can just do so much. Let's also do our part. Botobot kang Palasyo Malacanang, Oras, Pilipinas, 9:29. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified holders. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro o konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC sa aldaw ng eleksyon. Magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang karepisilan sa pagboto. Ang borotohan mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagkod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Norivi Convocar, taga Barangay Puod, Ginubatan, Albay. 4th year sa kursong BS Agribusiness, CanBU College of Agriculture and Forestry. Dakulaan sa kuyang pasasalamat kay Congressman Alfredo P. Dogarbin Jr. asin Congressman Saldi Esco kan Ako Bicol Party List. Huligan pagtataon ng educational assistance para sa mga araw kong estudyante na nagpapadagos na makapagtapos, realisar ang sakuyang pangaturugan. Mabuhay Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakala ko kay Manok sa Nong Smith Shop.
Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong's Meat Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong's Meat Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Good morning, Sir Renen de los Reyes, dyan sa Bato MPS. Kasabay si Police Captain Emsol Emerenciana Ikawat. Siya na engkargado kan Bato Philippine National Police dyan sa Catanduanes. Buda si Sergeant Judito Taroza. Maray na agatabi sa Indo, Sir Renen de los Reyes. Buda kay OIC Bato MPS Catanduanes, Police Captain Emsol Emerenciana. Then, happy birth anniversary today kay Bitaano Kagawad Joel M. Balines. Balinis and kay Jane Moralcan Barangay 4 Sagpon Albay Legazpi City, Marcelina Longaria Cantula-Tula Albay Legazpi City, and late Bitaano Kagawad Alan Del Aire, sabi ni Madam Merly Caceres. Yan kay Shandy Canligaw, maray na aga tabi isa imo. Good morning dyan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair kay Kabayan Eric na Rubio. Buda sa mga paraan tabay man niya to dyan. Mga suki niya to sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Diyan po sa Sentro Canligaspi sa may DBP. Sige, maray na haaga man dyan kay Sir Ato Lim sa Petron Top Gas. Petron Top Gas gasoline station. Maray na aga tabi sa Indo, Sir Ato Lim. Salamat sa padagos na tiwala sa DCGB na nagsisilibrar sa simanang ini kan sa muya pong ika-63 na eksistensya sa broadcast industry digdi po sa siyudad ng Legazpi, Albayasin sa Kabikolan. 14, bago mag-abot ang alas 10, Renz, marhay na aga, please go ahead na. Yes, marina agatabi, Sir Pio, sina marina agas sa mga parantabay sa mga duganyaton nga mga bareta doble puwersa ng ganyan na pinahigibong vaccination efforts kontra sa COVID-19 ang ginigibo digdi sa Paluang Kandarga. Dili makalis niya na pagka-aldaw may nakalukar na maabot sa 400 na doses ng Sinovac vaccine para sa first dose digdi sa Daraga Covered Court. Akin ini pwede nang mag-walk-in ang mga interesado lalo na naman ang nakalaog sa A1, A2, A3 at sa iba pang kategori na pinagtalaan ng Department of Health. Kasabay kan pagbakuna digdi sa Sentro Iguaman Grupo ang aritso na maalukarmanin maabot sa 300 na doses ng Sinovac vaccine dyan sa Barangay Salvacion, Daragalbay. Sinabi ni Dr. Cesar Mata ang pamaykan Health Unit kan Daragalbay na inidoro-diretso na dahil sa masulod na simana kung maubos man ining natatada ng sobra pa sa 1,000 na mga doses ng Sinovac vaccine. Sa sunod na simana may maabot pang karagdagan na bakuna halis sa Department of Health. Kasangunyan, puga-puga ang vaccination efforts sa pinigibukan lokal na gobyerno. Asin mismo pinagarami na sa mga residentes ang bakuna tanganing gabos na magtigwa ni na proteksyon kontra sa COVID-19.
Roger. Yan, Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas. Trans Luna, DSTV. Salamat, Trent. So, sabay-sabay na po yan ng mga massive rollout. Kan bakuna. Sige na tabi. Nanang rason na magparadurwa-duwa pa. Nasa linya man si Luwens Nabarcena. Luwens, marhay na aga. Please go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pa man na pareta. Sige inganyar ngunyan kan Social Security System o SSS. Ang mga delivery riders sa palibot na sige andakol na magmiyembro na sa saindang opisina, tangani na magkaigwanin dagdag proteksyon sa saindang oral daw na pagtatrabaho. Ini ang ipinagunambitan sa DCGP News kunya na pagkaaga ni SSS Legazpi spokesperson Jeanette Mapa. Nangunyan pinag-iring ganyar na ang mga ini sa paagi kan sa indang ngunyan na pinaglunsar na programa online na maging miyembro kan sa indang opisina bilang self-employed ang mga delivery riders. Asin sa initial na impormasyon, 400 pesos per month sana na iulog kan mga delivery riders na mag-intra sa indang opisina, pwede na ini ang mga ini maka-avail nin mga na magkakanigong beneficios kan SSS pag-abot kan mga aldaw na mga ibo ang mga ininin serbisyo hali sa indang opisina. Sigun kay mapa sa oro aldaw nindang pagturo-trabaho, delikado ang mga riders lalo nang sangunyan na pandemya mahawa ang kang COVID-19 apisar kay handay man pinagahagad ba diskwido pa sa pagmumorotor. Kung kayaan sa indang opisina, iyuman ngunyan ang pinagbubukasan na ngunyan para sa sainda. Idinugang panimapa na covered na kan Employees Compensation Program ang mga self-employed, kaya dapat magpasiriguro na ang mga ini. Sa ngunyan tabi, Sir Pio, padagos pa ngunyan na pinag-explikar sa online na press briefing, kana SSS ang may kinaraman kung ano ang mga benepisyong makukuha kan mga delivery riders. Asin sa initial informasyon, 400 pesos per month pwede na maka-avail nin benepisyo hali sa SSS ang mga miyembro. Iyan tabi Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya hali digdi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat, Luwen, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sisay daw tabi, ano ta, tigahanap ko digdi so number ni Alcalde Sinforoso Pusoy Sarmiento. Sarmiento ba? Tama ba? Kan Virac, Katanduanes. Kung sisayin may aram dyan kang number. Sa uyugon mo yun ha. Ini one time, big time ha. Pero na araman din doon na pinakahalangkaw na kaso ng COVID na na-erastro sa sarong munisipyo dyan. Double digit double digit tabi, ha? Yan. Piran aram nindo. Digdi sa to sa albay. Sa bilog na albay nag-aabot ning gatos ka ito. Pero iningon yan sa Katanduanes June, inda kung tama inin datang na ipaabot sa sato. Sa rong munisipyo sana, one time, big time, dyan sa Katanduanes, sa Virac, 145. Igwa kang naaraman, Angel, na araw kang kahalangkaw na numero na nag-positive sa COVID. Sa sarong munisipyo sana. Sa pagsubaybay niya to, digdi sa to salbay, uminabot ning gatos, pero province-wide. Ini, sa Virac, Katanduanes, one time, big time, pang 145. What happened, tabi? Makitabang daw so sa tuyang mga paradango kung igwa kita ning numero pa dyan kay Mayor Pusoy na Sarmiento. Tan isita, nagpuuna sindangani ngunya na naman kan curfew sa lugar ninda. So what happened? Naging complacent ba? Ano ang loopholes na dapat na makurihiran? Imagine ni 145. Ma-contact tracing pa kaiyan. Iyan na 145 kung nag-positive. One time, big time. Ma-contact tracing pa kaiyan. Ipamugtakta na sana. Iparayo kay mahal na Diyos na Tigre 5.
an nagka-close contact kan 145 na iyan, tigri 5 na sa na 145 times 5 pira iyan. Tabi, nya kun sobra pa sa 5, ang nangyari ang close contact, kana 145 na yan. You can just imagine, ang multiplier effect ka iyan. Sos Mario Sepan, kung harain na po ini na 145, and kung kaya ini kan Virac, diyan sa munisipyo kan Virac, kung kaya kan sa indang medical facility, kung halimbawa iparayo kimala Diyos, ang mga ini nasa severe stages kan COVID-19. Tabi, sisay daw lamang, Mayor Pusoy. Puda kung sisay ang makatabang sa tuya dyan na may paabot ang numero. Apudan tan alkalde, ta importanteng madangog kan mga konstituentes dyan sa Virac. Ang impormasyon na iyan, kung ano matabangan tasinda, kung paano ma-avert ang problemang antabi. Uniso ipinadara sa tong breakdown, kan mga kaso o inyo Virac October 17 kasuhapon 2021, 145 active cases, halos gabos na barangay igwa o halos gabos magpuon sa Balite, Bigaa, Buyo, Kalatagan Proper, Kalatagan Tibang, Kapilihan, Kavinitan, Concepcion, Constantino, Danicop, Francia, Gugon C3, Agugon Sirangan, Hawan Ilaya, Igang, Lanao, Magnesia del Norte, Palnab del Norte, Palta Big, Rawi, Salvacion, San Isidro Village, San Jose, San Juan, San Pablo, San Roque, San Vicente, Santa Cruz, Santa Elena, Santo Niño, Simamla, Sugod, Tibgao, Tubaon, Valencia. Kung man yun, Sos Mario Josep, 145. Sabi, this is no joke anymore, At difícil, maray na agad yan kay Madam Sheila Arcilia sa Pandan, Catanduanes. Yan tabi, mga taga Pandan, Catanduanes. Maray na agad tabi sa Indo yan, sabi ni Madam Sheila na Arcilia. Just imagine yun, 5 na sana halimbawa ang close contact kan 145 na yan. 145 times 5, pira yan. 5, 25 carry 2, 20, 22, 25, 2. 700 mahigit na naman yan. Yan sa conservative estimate, halimbawa, iparayo kay Maladyos na 5 sanaan mga close contact kan 145 na yan. Nya kun iyan makaigon ng close contact, nag-irinoma, nagkunsain-sain, nag-saod, nagpasiring sa ini, nag-istambay sa une. Conservative estimate siya na yan, at tigri 5. Paano natabi yan? So contact tracing, so gabus, tabi. And kung harain na ining mga personas na initabi, tanganing makatabang kita tabi sa sa pagresolver kan sitwasyon na yan dyan, sa Virac, nakatanduan na sige ta, padlamang makonta, oong pira ini 625, okay, yan 625, tama. Yung mathematics natin medyo sumalto ng konti, 625 yan kung tagrilima na sana June, 625, nako Joseph naman, ay sige, mantang naghalat kita kung igo ni taulaman ka na numero ni Mayor Pusoy yan sa Virac, Catanduanes. Sige, taod-taod, mabulta po kita, may mga hanap buhay kami, and then may bareta sa Lado Nacional.
Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel. With rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas isang taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama,
kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako Cisco. Tayo Cisco. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon, kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadara sa imo ng stress. Asin mag-inom, kitamang vitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust! Astig to! Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Padagos ang pagbaba kan bilang nin mga positibo sa COVID-19 sa nasyon. Kasahapon nakarehistro ang Department of Health nin 6,913 na bagong kaso nin COVID-19. Sendang sinabi na 10,237 ang narahay, mantang 95 ang nagadana. Sa kabilugan na bilang, nasa 2,620,368 na may rehistrong kaso sa nasyon. Nasa 3%
81,641 na sana ang mga nasa aktibong kaso. Nasa 95.5% o 2,598,052 ang mga narahay as in 1.50% o 40,675 ang mga nagadan. Yan ang pangalas 10 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, sandali pigusurat ko lang. So, number 09. Taruh 245. Apa ini? 1, 2. Prado. Sobrado, tabi, ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 bagay ini, oh. Dapat 11 sana. Tabi, ini nagtaw sa kuning numero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy, bag ka. Karoon ta ha. 0, 9. Yan. 9. O, ano ini? Yung fight na ini. 9, 3, 9. 4, 2, 1, 2, 3, 7. Oh, iyo. Palunta daw ha. 1, 2, relibong na kayo na. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Iyo, sige. Udan ta ini, dali sa nata. Tabangan ta ano ang gobyerno diyan sa birak na makon ini. Dali sana. Baka madali sana tabian sa. Dali muna. Dali sana ta nganing makonta. Dali sana tabi mga tropa 0
Tayo gud may 145. Kuantan veracity kang report ino. Yan. Sige. Udan ta ini. Padlamang kuan. Sana pa ding Jomar buda ansa ako modar kita ta gun 145 ya de. Serius ipong harain na ini. Kita bet na. Yan nag-ring. Hello. Yes, hello. Mayor Pusoy, maray na aga si Pio Fernandez po kang DCGB Legazpi sa programang Tingog Kanbanuan. Mayor, makisuyo po, pwede pong ma-interview tabi? Okay po, no problem po. Opo, sige. Mga tugang, ang alkalde po kan Virac Catanduanes, si Mayor Pusoy Sarmiento, matabangan ta sinda dyan kan sitwasyon ta primero, gari nag-curfew na sinda dyan, and ikadua, ining concern niya to is, kung tama na data na ipinaabot sa Satuya, it's 145 active cases ngunyan sa Virac as of so release ka na kaaging Domingo, 17 October 2021. Mayor Pusoy, ano po man agadang sitwasyon tabi, Mayor? Go ahead po. Opo, tama po ang informasyon. Sa oras pong mga ini, igo po ang Virac ng 145 na COVID active cases. Opo. Sain na barangay ang pinakadakol tabi, Mayor? May mga barangay kaming nagka-clustering na sa San Isidro Village, sa Kalatagan proper, sa Kalatagan Ibang, may Bigaa po kami. Medyo natapos na, so clustering nimi naman sa Palta Salvacion. Tapos may mga magkapila-pila po sa mga iba-ibang barangay. Opo. By the way, tabi, Mayor Pusoy, pag maputol ako ang maridayal po. Now, what happened? Ano po ang ipigpapaabot sa imong impormasyon kan sa indong otoridad di salud dyan na uminabot one time, big time, 145 active cases. Sararuan lang tabi na pagbuhos kan informasyon na taarog kan tabi, Mayor? Bako man po yan po yung cumulative nita na aktibong yan. Ang latest po nitang nag-positive, although highest man po yan sa kang paglaban mi sa COVID, ining 25 cases na positibo sa Sarong Aldao na nagpositibo, 25 cases po. Iyan kaso hapon. Yan, okay. So lilinawon ta iyan cumulative cases na. So sumada na tabi, Mayor. Opo, so sumada aning mga aktibong kaso. Yan, oho. Tapos impormasyon na ipinadala sa tuya is 145 dahil lang duman na qualify kung yan susumada na. So it's good na 25 lang so active ngunyan tabi. No po. 145 po ang aktibo nita na kaso. Pero yan po so sumada na ning gabos. Pero last kasuhapon po, 25 lang po ang nagpositibo. Yan, kasuhapon. Bako man po one day ang 145. It's not a one day COVID positive cases nita, but it's a cumulative of the active cases sa ngunya na oras sa Virac. Sa aga po, magbabawas yan. May mga makaka-recover na naman kita. And i-report naman po yan. Iyo. So, it's good na na-qualify tatabi nin marhay yan, Mayor, na informasyon. Ayan. Now, what happened? Medyo double digit ang Virac tabi? Ini po talaga ang pigasan nita mala igwada nakuha na kita ning beta variant, nakuha naman kita ning delta variant. Ini talaga medyo ang base sa pag-aadal ng DOH, medyo mapaspas ang transmission kaini. Kaya talagang iyan po ang pigi-expect nita na mangyayari. Kaya nagdo-double time ang sa tuyang mga contact tracers, pati ang sa tuyang mga health officers sa pagbabakuna. Buda sa tuyang pagpapatupad, mga frontliners nita, pagpapatupad ng mga health protocol nita. Opo. Mayor, may curfew na tabi dyan, po? Ayun po, epektibo ang satuyang curfew. Ngunya na aldaw, mag-puon po yan ng alas 10 ng banggi hanggang alas 4 ng maaga. And
katakod kayan po, igwa pamanggataning liquor ban. Why so curfew 10 p.m. to 4 a.m.? Ano po ang Ano po ang basis sa pag-aadal sa pagkabanggi ba may irinuman ta sinabay nido sa liquor ban? Sa irinuman ba dakulan mga prevalent na hawaan tabi, Mayor? Ipo ng kang nagpa-meeting kami ng Municipal Interagency Task Force, talagang may debate na nagsasabi na ang curfew nag-impose man kami ng curfew kang June, and in more than a month talagang hindi man masyado nagbababa ang numero ng positibong kaso. May may school of thought man na nagsasabi bako man sa ngayang pambanggi ngayang ang COVID. In fact, ang pagko-contact trace nita ang talaga nagkakahawa ng COVID sa mga opisina, buda sa mga harong, sa mga harong. Pero ini pong curfew nita, pigdagdagan nita ng liquor ban, ini dahil sa pangapudan ng sa tuyang mga doktor sa Catanduanes. Through the Catanduanes Medical Association, iyo ang sa indang pangapudan. Medyo pagal ng health workers, ini ang sa indang rekomendasyon. So kami man bilang pag-reparo, pagdangog sa kamatian kang sa tuyang mga frontliners, lalong-lalo na yung mga doktor na sinda talaga ang frontera sa paglaban sa COVID, sinda ang inot na nagsasapar ning takot, dahil sinda talagang nag-aatubang sa tuyang mga pasyente. Minawot ng Municipal Interagency Task Force na dangogon ang sinang rekomendasyon as inipatupad ang curfew and liquor ban. Ini po pag-aadalan na naman sa mga masunod na simana kung gaano ni ka-efektibo, and then thereafter we will formulate kung ano man ang mas magkakanigo na solusyon sa tuyong pigatubang na problema. Mayor, after kan liquor ban and curfew, any other restrictions na ipinag-imponer ang local interagency task force over? So mga dati na lang po na restriction na hari man sa National Interagency Task Force. Plus sa tuyang intensified contact tracing, maski nga ni so mga general contacts lang niyan, pigla lockdown na ita mga araw. Dati ang pigla lockdown ta so mga close contacts, pero mas minawot nimi na mga general contacts medyo istriktuhan naman, pigla lockdown ta ang mga haro. Ay, opo. Now, Mayor, sagkod no rin ining curfew and itong suli korban, over? Dahil po kita ang pigtaong peryodo duman sa executive order nita at hindi po pag-aadalan nita. Depende po sa magiging luwas ng pag-aadal kung papalawigon o ililip agad ang curfew. Yun, opo. So, liquor ban 24/7? Yes po. Dahil pipiling oras ang liquor ban, 24 hours liquor ban po kita. Any penalty sa magbakal, mag-consume, over? Ang penalty po na per minute ang pigpapano dyan duman sa revised penal code, pigkakasuhan nita duman sa revised penal code, so disobedience. Opo. Mayor, kung may pangapudan ka sa mga taga Virac, double digit mo yan sa Virac, ang positive cases, go ahead po. Sa mga sa tuyang kahimanwa sa Virac, di man po kami nagsasawa na mga pudan, maski aram nimi na pagal na kamo sa pagsunod ka mga restrictions ng gobyerno, hanggang adyan pa po ang COVID. Mag-ingat po kita, dagdagan ang pasensya, magpabakuna. Sumunod permi sa health protocol, itong pag-face mask nita, face shield, pag-ugas ng kamot, ang hygiene, siyempre magdasal po. Thank you so much, Mayor Pusoy. Keep safe tabi ka mo dyan. Salamat sa oras. Salamat man po, Sir Tio. Salamat sa oportunidad. Salamat sa Diyos. Thank you so much, mga tugang. Si Mayor Pusoy, Sarmiento kan Virac, Catanduanes, na-clarify na istorya na yan. Double digits na naman. Itong 145 is cumulative cases. Nako. Anong advice mo tabi, John? Medyo ka na, langanin na eh. Ans and Pading Jomar, sige na tabi. I'll
let you go na muna. Ano ta, dakol pa kita dyan na mga ilalaog. Tanganing buwelo po. Sara News Manager Mardela. Dakol kitang nga dapat na akomodarong pang mga hanap buhay, buda mga informasyon. Sa hapon, magdadarangugan mo kita sa programa man na Bicol Target. Sa pangarang kabilog na puwersa, salamat kan sa ido paghinanyog. Asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako si Edna, taga-Tabon-Tabon. Ang problema ko po, yung wako akong sa kidney. Kunyan, gusto ko mag-detox. Pag detox mo po, anong nahihil mo sa ili mo? Nakulong po na mga parang mabuhangin. Pag-inom na kita ng food supplement na sa wellness. Makusog na po ang pagmati ko. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga-Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomasca, Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga-Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga-Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, education
educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam Tabaco